pagbubuntis ay isa sa mga pinakamaselang bahagi ng isang ina. Nararapat lamang na maging malusog ang katawan upang maiwasan anumang komplikasyon sa panahon ng pagbubuntis. May mga pagkain at halaman na dapat nating iwasan sa panahon ng pagbubuntis. Panoorin ang video ito at ating alamin. Atay. At tayo ang pagkain ng atay ng hayop gaya ng atay ng baboy o manok ay nakakasama sa inyong pinagbubuntis. Bagamat ito ay masustansya, ang araw-araw na pagkain nito ay magiging sanhi ng retinal build-up na maaaring maging sanhi ng abortion. Maaari ka pa rin kumain ng atay ngunit moderate lamang gaya ng isa o dalawang beses sa isang linggo. Paya. Ang pagkain ng hilaw na papaya ay siyang karaniwang sanhi ng miscarriage o pagkalaglag ng pinagbubuntis. Ang hilaw na papaya ay nagtataglay ng maraming enzymes na magiging sanhi ng uterine contraction o pag-urong ng matres. Dahil sa taglay nitong mga enzyme, ang matres ay naguudyok na magkaroon ng spasms at contraction na magiging sanhi ng pagkakalaglag. Kaya dapat itong iwasan during early pregnancy. Aloe vera. Alam natin na ang aloe vera ay maraming magagandang benepisyo sa ating katawan. Ngunit habang nagbubuntis ay dapat iwasan muna ito. Ang aloe vera juice ay maaring maging sanhi ng pelvic hemorrhage dulot ng uterine bleeding na maaring humantong sa miscarriage. Ang aloe vera ay naglalaman din ng laxative na tinatawag na anthraquinone na nagiging sanhi ng uterine contraction. pineapple o pinya. Ang pinya ay isa sa mga dapat mo iwasan kung ikaw ay nasa unang trimester ng panagpagbubuntis. Ang pagkain ng pinya o pag-inom ng pineapple juice ay maaring maging sanhi ng stillbirth. Ang bromelain na matatagpuan sa pinya ay nakapagdudulot ng contraction sa mga buntis na maaring humantong sa pagkakalaglag or miscarriage. Sprouted potatoes. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng sprouted potatoes o patatas na may umuusbong ng tanim sa mga mata nito ay nakakasama sa mga nagbubuntis. Ito ay nagtataglay ng solanin na siyang magiging sanhi ng pagkamatay ng fetus. Alimango at Alimasag Bagamat ang alimango at alimasag ay puno ng mga sustansya at nutrients, mas maiging iwasan muna ito o kontrolin ang pagkain nito kung nasa early stage ka pa ng pagbubuntis. Napag-alapan na ang maramihang pagkain nito ay nagdudulot ng pagliit ng uterus na nagiging dahilan ng internal bleeding at miscarriage. Sesame seeds Ang pagkain ng sesame seeds na may honey ay makakasama sa mga nagbubuntis. Nagbibigay ito ng init sa katawan na maging dahilan ng uterine contraction. Mas maiging iwasan mo na ang pagkain ito kung nasa first trimester pa o unang tatlong buwan ng pagbubuntis. Ampalaya Sinasabing ang pagkain ng ampalaya o buto ng ampalaya sa panahon ng pagbubuntis ay nagdudulot ng pananakit ng diyan, hindi pagkatunaw ng pagkain at pagtatae. Ayon sa mga eksperto, ang pag-inom ng mapait na katas ng ampalaya sa panahon ng pagbubuntis ay maaaring magdulot ng mga contraction at maging sanhi ng pagdurugo na maaaring humantong sa pagkakalaglag ng pinagbubuntis. Kung nagustuhan ninyo ang video ito, ay maaaring like, share, at subscribe na rin. Salamat!